Narba po. Atin nagidungat ang truck. Ay, wawa. Dalawang pasyente. May tao. Ako na yung problema. Ay, accident kaya mo eh. Hindi, na-plot 20 pare. Talaga, nga pinakawan. Hindi mo, ako ba? Sir, relax kayo dito. Tatlo kayo. Dalawa lang kayong tara. Sir, kayo yung driver. Yung driver ng dump truck.